Alam niyo po kung ano yan? Ito po yung Madre de Agua na maganda ring pampakain sa mga hayop. Sa manok, tulad ng manok, ng baboy, kambing, baka, pwede rin sa isda. Yan, matataba na po sila oh. Malalapad na ang dahon. Tsaka yung stem niya, yung mga puno matataba na rin. Pwede na silang itrim. Pwede na po silang itrim. Sige-sige na po kasi ang ulan. Lalo na nung dumaan si Bagyong Betty. Hindi man siya dumaan dito sa Coron, pero in-enhance niya naman po ang habagat. Lumakas ang ulan, pati hangin dala. May dalang hangin. Ang problema po natin ngayon, kasabay ng pagtaba ng ating Madre de Agua, ang pagtaba naman ng mga damo sa paligid. Ayan o, ang tataba ng damo. Dito pa yung isa, puntahan natin. Tanggalin na lang natin ang damo. Oh, ang tataba na. 'Di ba maganda silang itrim? Ito oh, ang lapad ng dahon. Matataba na sila. Ganda na. Pwede na silang itrim kasi tingnan niyo yung mga puno. Ititrim natin 'yan. Ititrim na natin 'yan ngayon. Pero ang gagawin muna natin bago natin 'yan itrim ay magdadamo muna tayo. Tatanggalin muna natin itong mga ito dahil dito rin natin itutusok sa tabi nila. Okay? Simulan na natin ang pagtanggal ng damo. Madali lang naman ito eh. Ayan. Nahilamusan na natin. Natanggal na natin yung mga damo. Natanggal na natin yung damo. Ngayon, ang gagawin natin, dahil nabunot na natin yung mga damo dito banda sa part na ito, dito kasi natin itatanim yung ating Madre de Agua na ikakat. Ayan, ito po ikakat natin. Tingnan nyo po ito. Meron na siyang ugat oh. Meron na siyang lumabas na ugat. Puputulin natin siya dito. Yan. Puputulin natin siya dyan. Itatanim natin. Po. Ayan na po ang natira. Ang natira sa puno na malaki kanina, yan na lang. Tsaka itong sanga na ito. O, meron pa naman siya. Mabubuhay yan. Lalago pa yan ngayon. Yung pinutol ko, ito na. Ito na yung sanga niya. Ito. Ito yung mga dahon niya. Ibibigay natin yan sa manok. Bigay natin snack sa manok. Tapos ito, tingnan nyo po, oh, may ugat na. May ugat na siya. Puputulin natin ito dito. Putulin natin ito ng tatlong hati siguro. Pwede. Tatlong hati natin ito putulin. Ayan na yung mga sanga. Yung mga kinat natin. Ito pa yung iba. Oh, ayan. Tsaka yun. Yung isa doon, pinutol ko na rin. Eto na. Itatanim pa natin ito. Pero yun sila, lalago pa yun kasi iniwanan ko rin naman yan ng ano. Iniwanan ko rin yan ng mga ganyan. Oh. Meron pa rin silang ganyan. Tsaka may mga suloy pa rin.
para dumami sila. Ngayon kasing tag-ulan, maganda itong paramihin. Tinanim ko lang ng ganyan. Pagtapos natin mahati-hati, ito, hatiin ko lang ito rin sa 3 o 4 siguro. Pagtas natin mahati-hati, itusok na lang natin yan dito sa lupa nang walang ka-effort. Yung iba kasi nito, pag nagtatanim nito, todo effort. Nilalagay pa sa seedling bag yung itim, yung mga ganun, sa mga cup. Hindi nila, sa bagay, yung mga ganun sigurong way, ginagawa yun kapag tag-init. Pag tinding init. Eh ngayon tag-ulan naman, tingnan nyo ang lupa, oh, basang-basa. Kagusto-gustuhan yan nila. Basta hindi lang nagagalaw, kaya tinanggalan ko ng dahon para hindi siya magalaw-galaw ng hangin. Ganyan lang. Walang ka-effort. Ito yung mga nakuha kong dahon, yung mga mura na ganito, sinama ko na. Ipapakain ko siya sa manok, pang snack nila. Ibibigay ko yan na snack nila sa manok natin. Itusok na natin ito bago pa umulan ulit. Dahil dito sa amin ay panay-panay na po ang ulan. Kaya nga pinutol ko na silang 2 puno para dumami. Para dumami pa dahil kailangan po natin ito. Lalo na sa tag-araw. Ito pagdating ng tag-araw, malago na. Makapal na sila. Tsaka kasama ng mga kangkong natin. Pang-ferment ko din yun. Ipiperment ko din yun. Ito pala, kapag marami ng ganito, yung dahon, ito tatadtarin din to. Tatadtarin natin ito. Kapag natadtad na po ito, ipiperment din to. Kaya kailanganin natin ng maraming urukan. Makakalis tayo sa pagkain ng hayop. Organic pa. Kaya yung ating mga kakainin na galing dito, alam natin na organic way yung pagpapalaki sa kanila. Ngayon, ito, tatadtarin ko na rin ito. At itutusok ko na rin. Itatanim ko na ng ganyan na walang ka-effort. Itatadtarin ko lang ito. Wala po kasi akong taga-hawak ng cellphone eh. Yung in-order kong cellphone stand sa online ay hindi pa po na dumadating. Siguro na stranded gawa ni Betty. Gawa ng bagyong Betty kasi in-enhance niya ang habagat, pinalakas niya ang habagat dito. Kaya na-delay. Kaya ngayon, ganyan lang muna. Chachap ko na to at itatanim ko na rin ng walang ka-effort. Yan na. Naputol-putol ko na po. Naputol ko po sa 4 na piraso. Pinutol ko siya sa 4 na piraso. Itatanim lang natin siya. Ayan na po, oh. Naitanim ko na. Oh, tinusok ko lang. Ayun pa. At ayun. Oh. Nadagdagan na po. Ayan ang aking tinanim na Madre de Agua. Tinanim ko na yung 2 puno. Tapos tinanim ko na, nadagdagan ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 puno. Tapos itong nakuha natin na ito na mga sariwang dahon ng Madre de Agua ay ibibigay po natin ito doon sa mga manok. Ito po ay kanilang pang merienda mamaya. Dahil yung mga manok po natin ay mga vegetarian. Dadalhin po natin yan doon sa kanila mamaya.
Kukuha lang ako ng lagyanan. Dadali natin yan sa taas. Matakaw sila dito sa ganito. Kahit nga anong klaseng damo po ang ihagis mo dyan sa taas, kakainin nila. Ganyan sila katakaw. Balikan po natin itong aking mga tinanim. Itong aking mga, yung trinim kong 2 puno. At itong tinanim kong 7 piraso. Balikan po natin ito sa mga sunod na linggo. Tingnan natin kung meron ng tutubo. Yung mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na po kayo. Yung mga napadaan lang, mag-subscribe na po kayo. Paki-like and share na rin po. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang muna ang ating serye sa ating Madrid Agwang 2 puno. Salamat po.